Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. 13 years old po ako, Col and Tits, nung naghiwalay si Mama at Papa. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Alikot-likot. Nakikita ba nila kung malikot ako? LQ. Nagtadalo. Tawagin niyo na lang akong Melanie ng Santo Tomas, LA, Batangas. Nagtatrabaho po ako bilang isang cashier o tagatinda sa isang donut shop. Yung may butas po sa gitna. Donut game. Donut buy. Bakit? Merong ano Glacier. Charot. Mali. Hindi alam. Hindi alam. Anong tama? Hindi mo alam. Tawa-tawa. Naghiwalay na po yung parents ko nga. 13 years old pa lang ako. Si nanay, OFW po sa Hong Kong. At tagal niya nang hindi nagpaparamdam sa akin. Hindi na siya umuwi. Si tatay naman po, basic sa mga lalaki, pag nagkahiwalay, manlalandi agad. May kinakasama agad. Di naman. Kaya naiwan po ako mag-isa. Lungkot, no? Kasama ko lang po. Siyempre, naghanap ako ng validation sa ibang tao. May jowa na po ako, si Oliver. Sa kanya po ako humuhugot ng lakas. Buti na lang malayo sa ugali ng tatay ko si Oliver. Mabait po si Oliver. Hindi mo sure. Huwag ka na mag-side comment. Mamaya, masaya na po ako sa simulang buhay. Pero ang nanay ko, isang araw biglang umuwi. Halos 10 taon po siya sa Hong Kong. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Uy, mahal, okay ka lang. Relax ka. Parang pinagpapawisan ka na dyan. Mahal. Lamig-lamig dito sa lobby ng hotel. Isang dekada kong di nakita si mama at papa. Ay, si mama. Kaya parang, hindi ko alam paano ba magkaroon ng nanay. Alam mo yun, hindi ko alam. Tatawagin ko ba siyang mama? O yayakapin ko ba? Ano bang gagawin ko? Mama mo pa rin naman yun. Alam ko, pero nga, hindi naman siya, hindi kami magkasama for the longest time. Paano ba? Sorry na. Excuse me, ma'am. Yes po. Yung guest po natin na nagpahintay sa inyo, pababa na raw po sila.
Sige po, meron po ba kayong tubig na maligamgam? Kasi binigay niyo po may yelo, hindi niyo muna ako tinanong kung gusto ko warm or iced. Maligam-gam. May CR doon, ma'am. Maligam-gam yung tubig doon. Nandun ba dito sa hotel na to? 5-star Hindi, pa joke naman lang. to. Sige po, ma'am. Thank you. Ayan na yata. Yan si Mama. 哈，新来风来，他们支持你。嘿，half Chinese, half Japanese。 darling。 Oh, darling, sweetheart. So, I guess that's my daughter. Konnichiwa, Cinti. Okay. 仲計啦。这里的工吹啦， Yeah. こんにちは。 Ay. Hello po. Annyeonghaseyo po. 深夜吧な。 Hi. Tita, magandang araw po. Magandang Diyos ko. Anak ko. Anak ko. Miss na kita. Mahal, tatawa. Sige, okay lang yan. Huh? Okay lang yan. Mama. Ay, salamat na tinawag mo ko, Mama. Akala ko hindi ko na ulit maririnig ng harapan yan. Miss na kita, anak. Mama, bakit mo ako iniwan? Mama, ang tagal mo walang mama. Miss na kaya malayo. From a distance, Sorry po. Sorry po kung yan agad yung natanong ko sa inyo kasi ang hirap po nang walang mama. Okay lang yan, mahal. Pasensya ka na. Alam mo naman yung nangyari sa amin ang tatay mo, hindi maganda. Pero sana wag mong isipin na hindi kita iniisip sa bawat oras at bawat minuto ng buhay ko. Lagi kitang inaalala, kaya lang kailangan kong buuin muli ang aking sarili pagkatapos naming maghiwalay. Hindi ko po naiintindihan na bakit po yung isang bata, 13 years old, iiwan po ng isang mama. Ang sakit po eh. Kaya... Tita, ako po pala si Oliver. Ako yung boyfriend ni Melanie. Hello sa'yo. Siguro naman nakwento niya na yung history namin ng tatay niya. Sige po. Ipapakilala ko nga pala sa inyo. Ito yung aking napangasawang Chinese. こんにちは。 Ampune. YD。 Waini. YD。 Isang baby. 風味發吹。advance。風味發吹。李鳳。Li Fong. Please meet Li Fong, my fiancé. Hi. Fiancé, my husband to be. Li Fong. Nice meeting you po, Li Fong. Li Fong. Li Fong. Kaya, pero dahil maliit siya, tawag ko minsan sa kanya Li Ponggo. What? Why you laugh? Ha ha ha. You ha ha. Love emoji. Ha ha. No, because they said you're guapo. Aha! I told them, you're the jackpot. Thank you. はい。 Shishi. 합차에 shishi. Mama shishi. Lipong. Lipong, we will eat outside with my Okay. daughter and her boyfriend. Is it Okay. okay for you? 총철라. Chong choy la. 지리리콩. Butchikik po.
Anak, salamat naman at willing kang makipag-usap sa akin. Shh! Shh! Tahimik! Background! Tahimik only. Wala po yun, Seb. Siyempre, mama, sino po naman pong anak ang hindi gusto makausap yung mama niya na matagal niya hindi nakasama? Dadiretsahin na kita, anak. Gusto ko kasing makabawi sa iyo. Hindi, wag na po. Okay, naiintindihan ko po kung ano man yung nangyari sa inyo ni Papa kasi siguro kung ako din yung nasa lugar nyo, diba, ayokong manghusgi. Ngayon po, nung nakita ko kayo, okay na ako. Wag na po kayong bumawin na gano'n. Wag na po kayong mag-abala. Hindi yun yung ibig ko sabihin. Aayusin natin yung passport mo, yung visa mo. Isasama na kita doon sa China. Isasama niyo po ako? Kung sana pumayag ka, yun yung bawi ko sa'yo. Sana bigyan mo ako ng pagkakataon na yung mga pagkukulang na panahon ko at atensyon, makabawi ako sa'yo. Paano po yung asawa niyo? Baka alam niyo naman po yung mga mahirap. Okay, no problem. Okay daw, oh. Tsaka mayaman niya na nakajakpat tayo. Sumama na tayo. Pero baka natatakot ako mamay na. Pwede po ba bigyan niyo ko ng oras para mag-isip? Ganoon ba? Masakit para sa akin pero sige, dahil ako naman na may problema dahil sa mga nagawa ko, hindi kita masisis kung mag-iisip ka muna. Salamat po. Babalikan ko po kayo tungkol dyan. Salamat. Sino ba naman po ang gustong tumanggi sa natitira ka na sa ibang bansa? Maginhawa na yung buhay mo, makakasama mo pa yung mama mo. Pero nagre-relapse ako, inaaalala ko kung bakit ako iniwan ng mama ko. 13 pa lang ako nun. At saka, sabi po sa akin ni Papa, si mama yung may kasalanan, siya yung nanlalaki. Yun po yung sinasabi sa akin ni Papa paulit-ulit. Kaya sama po ng loob ko. Pinagpalit niya po ako sa lalaki. Kaya bilang respeto po kay Papa, kinausap ko siya. Hiningi ko po yung opinion niya. Tsaka yung magiging damdamin niya. Kasi kawawa naman si Papa. Hindi naman ako dito. Pakita ka rin sa wakas. Papa, hindi po. Sana po wala namang po magkaroon ng away na mangyari dito. Malabog talaga ako dito ngayon. Gusto ko lang po, kahit ano lang po, Ba't sinama mo po yung nanay mo dito? Hindi ko na siya gusto makita. Pangit ng ama mo. Stress na stress yan. Mama, Papa, huwag na po kayong magtalo sana para lang sa akin. Isipin niyo po ako. Papa! Kung naisipan mong mapakita sa anak natin. Shut up! Okay, anak. Papa, please meet Mama. Mama, please meet Papa. Shake hands naman po. Ayoko. Ang juicy mo. Ang panghi mo, ang asim mo pa. Dahil sa'yo, tinaktan mo ako. Ayan na. Sabi ko, anak! Sa unang pagkakataon, sasabihin ko sa iyo ang totoo.
kahit magsinungaling pa yung ama mo sa harap mo. Ulo. Hindi ko alam kung ano sinabi niya sa'yo. Nagsinungaling siya na ako yung nanlalaki. Parang uulan. Napakahayop mo. Totoo naman Ilason mo yung utak ng anak ko. Anong pinagsasabi mo, ha? O sino may dalang lalaki ngayon? Yung Chinaman, Chinese, oh. At taga-China eh. Diba? Hindi ka pa rin nagbabago. Ay, Marupok. tumawa ka pa rin. Yes, sabi doon sa kwarto. Tara. Apakalit. Bakit? Apakawalang ya mo. Anong sinaksak mo sa utang ng anak ko? Mama, hindi ako ang nanlalaki, anak. Yang ama mo ang may babae, pero pinalabas niya ako ang nanlalaki. Ganyan kasama yung ama mo. Wala kang ebidensya. Kaya siguro, Tagal na kaming wala nun. kaya Tagal siguro na ang kaming wala. payat na ng legs mo. Ano naman kinalaman ng legs mo? May sakit! Kaya siguro pinatakti ka ng sakit dahil kinakarma ka na. Wala akong sakit. Mama, opo. Papa po, laging may high blood, nang iinom, tas ng gout, tas ng sugar, tapos yung triglyceride. Oh, na-stress. Yung triglyceride po. Wow. Oo, mataas eh. Palakain ako ng itlog eh. Oh. Tsaka, Pero sino may kasamang lipong? Ikaw. Ikaw, babae huli ka. na lang yung lipong na yon. Ha? Kaya mo ba kukunin yung anak natin at ako maiwan dito? Alam mo, Oo, may sakit kukunin ako. ko para hindi mahawa sa kahayupan mo. Nilason mo ang utak ng anak ko. Anak, magpaliwanag Papa, ka, anak. Papa, totoo po ba yun? Papa, mula bata ako sinabi mo na lalaki si Mama. Hindi ba may lalaki siya? Oh. Ngayon lang yun po. Ngayon mo lang nalaman. Ganun ba yan? Magano na naman kayong dalawa. Papa, Pagtutulungan niyo ako, may sakit na nga ito ako. ipapakita. OA, si OA. Ano? Pakita ko yung mga screenshot ng chat nyo, ng kabit mo. Wala pa cellphone dati. 13 years? Hoy, mag-minus ka. 3310. Oh. Wala pang screenshot ng 3310. Wala pa. 13, 25, minus 13. 2012, may cellphone na nun, iPhone 5. Meron na ba iPhone 5 nun? iPhone 5 nun. Hindi pa naman tayo maka-afford ng iPhone nun. Huwag na, manak. Kumaliwala. Na-screenshot. So, kita-kita sa CCTV noon. Wala pa CCTV nun, sis. Alam mo, ganyan ka talaga. Napapaniwala mo lahat, lalo ang anak ko. Anak. Sumama ka na sa akin. Anak, yan ang sinungaling. Alam na mga best friend niya, hindi mapagkakatiwala yung mga kumpare niya. Alam Wala nila na. yan. Hindi Siyempre, ko hindi sasabihin. sila ilalaglag niyan. Naglag ba ako ni Brandon? Kasi anak. Papa Janly. Papa, magpaliwanag ka. Papa! Anak, hindi totoo yan. Papa! Anong balak mo? Sasama ka na sa mama mo? Wala akong bala kasi nagugulan ako. Oliver, Huwag mo ako isipin dito. Hindi ko alam kung sino nagsasabi ng totoo. Yung mama ko, papa ko. Pero, Mukhang mas sinungaling yung papa mo. talaga. Kaya doon ako sa mama mo, pero Kasi lalaki, di ba? So, Hindi naman sinasabi ko na. ayan. Sabi ko na nadadamay kami dahil sa tatay mo eh. Oliver, tingin mo, pero tulungan mo naman ako. Alam mo naman ikaw yung lakas ko eh. Pag Gusto mahina. mo umalis? Okay lang, kahit iwan mo ako kung gusto mo ng Hindi nga kapayapaan. Hindi kita iiwan. Walang ganun na mangyayari. Ikaw yung Eh di ba lakas sasama ko. ka na sa China? Hindi, wala pa akong desisyon. Gusto ko, pero hindi ko alam kung sino nagsasabi ng totoo. Kaya siguro, panahon na makakapagsabi. Pero hindi tayo maghihiwalay. Walang ganun. Walang ganun, Oliver. Basta support ako kung anong desisyon mo. Dito lang ako. Nalilito lang ako. Tulungan mo akong mag-isip. Ang gulo-gulo ng buhay ko. Ang sakit sa ulo ng nanay at tatay ko. Dito lang ako para sa'yo. Ang sakit na. Nila sa ulo, hirap magpalaki ng magulang. Kung anong desisyon mo, susupport ako. Okay?